So ngayon dito guys, nagpapakilala na kami dito. Because kaya ako nag-voice record audio ngayon kasi hindi ko napindot kanina yung pinaka-microphone namin. Kaya wala kaming audio. So I forgot. So ang kasama ko sa vlog na yan is si Candice. One of my friend, of course. And ang yung mukbang namin ay breakfast mukbang. So yun lang guys. So sa mga susunod pang mga video na katulad nito, sorry ha, hindi ko po napansin na hindi ko pala napindot yung microphone namin. So wala kaming audio. Pero stay tuned po kayo dahil ang papanoodin niyo naman ang pagkain namin, hindi yung aming mga tunog, 'di ba? So stay tuned. Salamat po. God bless. Kain po tayo. Kuha na po kayo ng pagkain nyo. Without further ado, attack na mga ka-oversize. Thank you. Stop. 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 Kain tayo. Embutido. Sarap na melon. Konti nga rin nilagay ko yun, napaka-ulis. Ulam. Tocino. Ba't mo ginakambal?
Ako. Manas yung corn. Alam, corn. Pag magkala mo kung nakaano tayo. Anak. Sus, interesan. Huwag na tayo answer. Sabog na tayo. Nasabog na daw tayo ni Kade. Pipilitin, it's just for laban lang. Para saan? For the ano? For the viewer. For the... Mamaya mag-shoutout tayo. So shoutout natin yung mga friendship natin. Actually guys, paubos na yung rice namin. Kung naubos yung rice, so it means kakain. Kasi kung may matitirang ulan, hindi mo siya malusabi. Kagabi ang pinanonood ko mga vlog, puro kain ng mangga. Nangangasim ako kasi ang mahal-mahal ang mangga ngayon. Kasi hindi siya panahon. So pag hindi panahon, mahal ang kilo ng mangga. Sa palengke malapit dito sa amin,
Parang piko. 50 pesos isang malaki. Napakamahal. Parang hindi pa yung pakawala ng 50 pesos sa isang malaki. Maghahanap nila ako ng kamyas. And thank you so much sa mga nanonood ko sa kapatid ko kumain siya ng isang buong manok. Actually, siya yung pinag-video ko noon kasi yung oras na yun is nagtuturo pa. Nilaban niya ang chicken. Nilaban niya ang chicken kaso hindi niya kinalo. Kasi kumain pala siya bago siya mag-musta. Kaya hindi luto. Susunod na vlog, i-challenge ulit yung kapatid ko. Si Darwin, yung kumain ng balon. Challenge ulit siya. Siomay naman. 50 pieces na siomay. Nahamag ito kapatid. For the challenge. Nahangin na, so ibig sabihin wala na laman. So yun guys, tapos na kami. Like what I said kanina, hindi naman ito masasayang. Naubos yung rice namin, so hindi na kami mag-take to ng rice dahil na namin nakain. So busog na naman ang aming mga bituka. At isa na naman ang aming happiness na dinatamaan ngayong araw. Sa mga gusto at i-try ang breakfast mukbang, try nyo na to. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel para lagi kayong notified or notif kung paano ang notification nito sa inyo. At syempre, bago tayo mag-end sa shoutout mo, may shoutout ka ba? Shoutout kay Roma Agustin. Kay Roma Agustin, hello. Sino pa yun lang? Tsaka kay Alwin na hindi nakapunta. Actually, dapat tatlo kami. Kay Alwin, hello kay Alwin. Next time, bawi ka. Kayo ni Roma, laban. So yun guys. Wala naman ang ibang pay, busog na kami. Feeling ko antukin na to. Aantukin na ako ng beso. Kasi nakaka. So yun lang guys. Before I end this vlog, Miss Lily says, makinis. Ito ba maganda? Nagsasabing mga ka. Oversized. I love you all. Bye! Bye-bye!